Kasinag, happy Sunday sa ating lahat. Nandito pala ako ngayon sa Rawis. Nagkukupra ako mga kasinag dito. Ngayon pala ako nag-start magkawit. Itong lugar ito, nakawit ko na ito. Yun doon naman sa kabila doon. Kakawitin ko pa. Mga kasinag, sa magtatanong pala, si Bagwis mga kasinag, okay lang. Nasa magandang kondisyon pa rin siya ngayon. Huwag kayong mag-alala mga kasinag. Mamaya mga kasinag, pag uwi ko ng tanghali, ipapakita ko sa inyo si Bagwis. Pag uwi ko mamaya mga kasinag, nagkakawit muna ako dito. Ayan mga kasinag, magkawit muna tayo. Pakita ko sa inyo mga kasinag kung anong pamamaraan dito sa pagkukupra. Kasi may lugar kasi dito sa atin sa Pilipinas, hindi gumagamit ng kawit. Ayun yung kawit, nagagamit ko. Yun. Ngayon mga kasinag, linggo ngayon, pero hindi ako nagpahinga. Kasi ang kawit mga kasinag, hiniraman ko lang yan. Kaya hindi pwede magpahinga. Kaya saka pati kailangan ko ng financial mga kasinag para sa mga chikiting ko na mag-recognition. Ayan mga kasinag, halika na, mangawit na tayo.
Sa totoo lang mga kasinag, ang merendala ng mga magsasaka, buko. Ito lang nakakatangkal ng pagod at gutom pag natikman ang napakasarap na sabaw nito. Sarap! Yan mga kasinag, oh. Ang sarap. Tagkal ang pagod. Mga sinag, halin na kayo. Magbuko tayo. Panalo. Ayan mga kasinag, katapos lang natin magbuko. Habang nagpapahinga tayo mga kasinag, medyo busog pa ako sa buko na kinain ko. May natanawan ako ditong pinya. Titingnan natin mga kasinag kung may bunga. Ayan. Ayan, oh. Tingnan natin kung hinog na. Ibang klaseng pinya, oh. Ayan. Kunin na natin mga kasinag, baka kunin pang iba. Kasi may oh. May tumingin sa kanya, tinagaan. Yan, oh. Uwi na natin yan. Mga sinag, ito na yung pinya, oh. Oh, di ba? Ibang klaseng pinya. Oh. Pare ko, hinog naman siguro ito. Kasi may yung ibang bunga mga kasinag, may kumuha na. Itong pinya na ito mga kasinag, dating tanim na ito dito ni Bianan. Si Bianan kasi dati ang nagtatanim ng mga kamuting kahoy dito. Nung namatay na si Bianan, hindi na nakapagtanim. Patay na eh. Papa, kung nakikita mo ito, oh. Ito yung tayong pinya. Yan. Baka mapapanood dito ni Papa kahit nasa langit na. Yan mga kasinag, dito muna natin ang pinya na yan. Yan muna. At mangawit ulit ako. Maya mga kasinag, update ko kayo pag uwi ko. Pakita ko sa inyo si Bagwis. Kung nasan siyang puno naman nagpapahinga. Baka nakapaghanting na. Ay, uulan yata mga kasinag. Madilim ang oh. May bilad pa rin kayong palay. Bago ako start pagkawit dito mga kasinag, nagbilad muna ako ng palay kasi wala kaming bigas. Ngayon, madilim ang puno. Ayun. Napakadilim, oh. Huwag naman sanang umulan. Kasi pag hindi natuyo yung palay na yun, wala kayong papagiling, wala kayong makakain. Yan mga sinag, ang dilim na, oh. Sana hindi umulan. Ayan mga sinag, mangangawit muna ako. At mamaya update ko kayo pag uwi ko mga kasinag. Pakita ko sa inyo si Bagwis. Pero pag uulan na mga kasinag, uuwi na rin ako. Kasi pupunpunin ko pa yung palay na binilad ko. Tanghali na rin naman. Ayan mga sinag, mamaya lang ulit. Mga kasinag, kakauwi ko lang. Grabing init. Pagdating ko mga kasinag, pininaw ko na yung palay. Hinao ko na kasi uulan kanina. Grabing kati. Pero hindi naman umulan. Niloko lang kami ng panahon. Hindi naman pala umulan. Ngayon mga kasinag, hinahanap ko si Bagwis kung nasaan. Para ipakita ko sa inyo. Bagwis! Makita mga kasinag si Bagwis kung nasaan. Bagwis!
Hanapin natin mga kasinag. Mga sinag, hanapin natin si Bagwis kung saan pumunta. At sa totoo lang mga kasinag, si Bagwis layasin na. Kung saan saan na nakakapunta si Bagwis. Nagpaparalayas na. Oh, humuni. Nakita ko ng mga kasinag. Humuni siya, humuni. Wala. Tingnan natin dito mga kasinag sa likod. Baka andito sa puno-puno dito. Bagwis! Ay na, ito! Ayun mga kasinag, nasa itaas ng Nara. Ayan si Bagwis. Hanap ako ng hanap, nag-aabang siguro siya dito ng mga daga. Mga kinu sa Bicol, sabi nga. Ayan sa taas mga kasinag. Mga kasinag, oh. Bagwis! Hi ka nga Bagwis, hi! Hi ka dali! Yan. Nagkaano ka dyan Bagwis? Ha? Nagkaano ka dyan? Diyan sa namamahinga mga kasinag sa taas ng punong Nara na yan. Pati kung may makita naman siya dyan mga daga. Diyan sa palibot na yan. Sa totoo lang mga kasinag, natutuwa din si Bagwis na may tuwatabi sa kanyang mga ibong maliliit. Yan. Yung mga ibon maliliit mga kasinag, pumupunta sa kanya. Dumaday sa kanya. Hindi alam ng mga ibon na maliliit na kakainin sila niyan. Someday mga kasinag, makikita niya yan na talagang marunong siya maghunting. Ayan mga kasinag, hindi siya ngayon, relax lang si Bagwis diyan kasi busog siya. Bagwis! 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 Update ko na lang uli kay mamaya ha. Pag uwi ko ng hapon kasi mamaya kakawit uli ako ng nyug doon sa Rawis. Update ko lang uli kayo. Maingay yung mga alaga kong baboy mga kasinag. Ayan lang sila oh. Kaya yan mga kasinag, mamaya hapon update ko lang kayo kung nasaan na naman si Bagwis. Basta andyan lang siya mga kasinag. Hayaan lang natin siya dyan. Ayan mga kasinag, bye bye. Yun mga kasinag, magandang hapon. Ayan, kararating ko lang mga kasinag pag tapos ko magkawit doon sa Rawis, si Bagwis nakita ko andito na siya. Ayan oh. Gutom na kasi mga kasinag si Bagwis. Ayan na siya. Kaya luwapit mga kasinag dito si Bagwis. Dahil dyan oh, sa kambing na yan. Gusto niyang kainin yung kambing. Bagwis! Okay tayo sa hagdanan na ito. Gutom ka na Bagwis? Ha? Gutom ka na? Bagwis? Ito mga kasinag si Bagwis ba't nakatago naman yung sa mong paa, ha? Ay, ba't nakatago yung sa mong paa? Daw, tingnan natin yung sa mong paa. Nasaan yung sa mong paa? Ayun. Nakatago yung paa niya mga kasinag. Nakatago yung paa ni Bagwis. Dati mga kasinag, dyan siya natutulog sa ginaong pugad-pugad na yan. Ngayon, hindi na siya natutulog dyan. Napunta na lang siya dyan. Pag minsan may kakainin siya, dyan niya diadala. Kaya yan, si Bagwis ngayon mga kasinag, malimit na siyang matulog sa itaas ng puno. Pero sinisigurado ko ng mga sinag na okay siya. Pagdating ng hapon, pagkatapos kong pakainin, yan, si Bagwis aalis na yan. Pupunta sa mga puno ng nyug. Sinisiguro ko na sa puno ng nyug na yun na dun siya matutulog. Biyabantayan ko yan hanggang makatulog ako ng gabi mga kasinag. Inaalam ko yan kung safe siya. Kaya mga kasinag, pakainin ko muna si Bagwis. Ayan mga kasinag, yung kambing ng babanata ni Bagwis. Ayan na, oh. Si kambing na titirahin ni Bagwis. Ayan mga kasinag oh. Ayan. Kambing na gustong tirahin ni Bagwis. Galit na galit si Bagwis oh. Oh. Ang laki na dinagit ni Bagwis. Ayan mga kasinag gabi na. Ipapakita ko sa inyo kung saan natulog si Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayun. Nakikita nyo mga kasinag. Ayan si Bagwis sa itaas ng nyug.
Hindi natin makita. Dito tayo. Pakita ko sa inyo mga kasinag. Kasi si Bagwis mga kasinag, hindi siya natutulog sa mababang puno. Natutulog siya sa mga taas na mga puno. Ayan mga kasinag, si Bagwis, ayun. Diba, ang sarap ng kanyang tulog. Safe na safe siya dyan, sa taas ng puno na yan. Diba, tulog na siya mga kasinag. Diba, nakasuksok na yung kanyang ulo. Yan, mataas naman yung puno na yung mga kasinag, kaya safe na safe siya dyan. Ayan mga kasinag, naipakita ko na sa inyo na nasa maayos na kalagayan si Bagwis. Kaya ngayon mga kasinag, good night na mga kasinag. Sa muli nating mga video, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you mga kasinag.